Mabuhay pa yung daw. Bangus. Yan, tapos na ko nito. Yan. Ganyan, sa ganito kasi unit wala yan talaga eh. Oo, nilagay mo lang. Nilagay mo lang yan. Punta kami ng palengke. Good morning. Bili kami ng pang-ulam. May kamyas pa kaya? Ano na lang natin. Oo. Yung iba ano gata, yung iba prito lang na may palaman. May pantali naman doon eh. Tanglad? Tanglad. Oo. Kami sa kabilang subdivision. Wala na yung bagyo ata. Wala. Malayo yun. Pero lakas pala eh. Lakas yun. Tumama dun sa ibang bansa. Grabe ay. Kung sa Pilipinas tumama yun, naku. Terrible na naman talaga. Dito daming bilihin. Tilapia. Tilapia. Kano kilo? Yeah. Buhay, 140 naman po sa patay. Sige. Ako lang po yan, yung naman sa yan. Sige. Try mo. Yung ano isda. Yung tatlo yan, no? Pahiwa. Yung iba Kulang? putulin. Ay, apat na ano yung lalagyan ng palaman. Apat pala. Pilit ka na dyan lang natin. Oo. Yung iba putulin. Yan yung ano. Maliit ang puputol natin. Oo.
Sa likod yung iwa. Oh. Saan? Oh. Mabuhay pa yung daw. Bangus. Pinaiwa ko yung 4. Piprituhin. Karni. Magkano kilo sa karni? Yung bungo, magkano kilo? Isang buo na. Kalahati, 150. Dinuguan, magkano kilo dinuguan? Kan dinuguan? Bukas. Bukas na lang. Bukas pa kailangan. So dapat siguro maaga, no? Kung ipagkatabi niyo po ngayon, pwede naman po. Dadabi na po namin ngayon. Oo, bukas. Opo, isa. Nakadugo. Pwede naman po. Sige. Dalawang kilo. 2 kilong buka po. Oh, yung ano lang, yung maliliit lang na bitoka. Oo, isaw lang. Oo, Ang laki ng bunga niya. may amoy kasi yun. Problema. Ah. Bukas po. Ano bukas yung nabayaran? Opo, bukas na po. Pagpahila po sa inyo po yan. Maaga. Thank you. Sige. Nag-order na rin akong dinuguan eh. Para bukas. Dinuguan. Meron sila? Oo. Para bukas. Lahat. Dito daming bilihan oh. Mga sariwa pa yung bangus. Dapat dito pala bumili ng bangus nung naghahanap kami na amin. Naghanap pa kayo ng gas? Oo, Lagi ito yung nakapunta pa kaming palengke. Bagong hamon dyan. Yung bangus doon, ano na. Ah, pula na mata doon. Oo, may suro ay. Mahirap doon. Yan, laging kanyan bago yung hamon. Diyan nga ta, diyan tayo sa lutuhan. Nakadalawang numero ito eh. Baka balik tayo yun. Ay, makatsamba tayo eh. Pag makatsamba, bilhin na rin. Ang isang bahay dyan. May binibenta raw dyan eh. Ito marami. Oo. Pera nga lang talaga. Oo. Dahil nga kami din sa lutuhan. Ayan o. Kamyas. Nilalaglagan nga lang dito. Libre oh. Hindi na bibili. Wala tayong plastic pala. Plastic. Para marami yung palaman.
Papalaman natin ito. Lahat marami. Hindi na nga laglag na. Ganda yan. Talagay dun sa ano. Ito maganda makakuha niyo doon. Kaso, makakaharang dito. Pare. Papalaman ko sa isda. Ang iba pa ilalim. Ito nakaraan, pinahayaan ng Dami malunggay oh. Maganda kasi may kunting na. Oo, taniman, mga gilid ng bakod. Ano, mga malunggay. Meron dito dati kasi laki yung kamyas din. Oo. Pinutol na lang siya. Hindi rin na pinakabal. Kinabangan. Yun, no? Oo, meron doon. Kaso lang doon. Maliliit. Sabi kong may ganyan ka lang. May gandang kaniman ka. Oo, may langka pa. Oo, may lang ka dito. May saging pa yan dito. Dito kasi hindi sagad no. Oo. Hindi sanad kasi kalsada. Kalasada. Panay. Pwede mong taniman niya ng balingoy eh. May atis. May nyug. Kanya-kanya na lang kayo ng harap niya. Yan na lang yung kukuha niya. Ito. Lagyan ng lupa. Tanim-tanim. Ang laki. Oh, lawak ng ano. Yan yung maganda. Lawak ng bakal ng lote. Ito rin. Atis. Ayun sa ubo. Yan. Yung bulak. Oo, yung Bulaklak. bulaklak na yun. Oh. Meron yan doon eh. Kuha niyan eh. Lalaga. Kasi inom. Hindi, kahit ano lang, yung mainit na tubig. Mainit na tubig, tapos ilalagay mo yan. Tapos kalamansi, honeybee. Pati yung acid. Oo, Maganda kasama nga yan. Oo, Ginagawang diyan eh. sa acid yan. Yung diyan kasi sa kabila, wala na eh. Pinatay nila eh. Mas mabilis lang yan, Kuha doon eh. mabilis lang yung tumubo. Nakalimutan ko pangalan niya. Mas magiging violet yung ano, kulay niyan. Nandito na kami. Ahin ko yung ito. Ihahin. Pichay. 2 tali. Talong. Yung gata. Yung isda. Yan, simulan na natin. Mamaya na maglaba. Prepare ko na yung kamyas. Anyway, baby, just name the time. When I come through, can you get me cruising on the moonlight? Top down, playing new sounds, what a winner goes away. Checking my mind, heading the stack, keep it in track. Do me a favor, girl. Can you keep it on for me? Keep it on for me like the shower. I needed to run for me. Hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something that's showing what's underneath. Still, you expect me to make it through pleasantries, baby, I'm yours. Love what you got on, but I want it all for you. We can play it strong while I'm holding on to you. Rubbing in the hallway, no use for all the rules. So what you wanna do? And she told me, she said it's all for you. I did it all for you, baby, it's all for you. No, no, no. She said it's all for you. I did it all for you.
Baby, it's all for you. No, no, no. We could catch a vibe here on this trip. I'm in your soul, you're on my head. I want you at my fingertips all night, all night. Know what you got on, but I want it all for you. We can play a song while I'm holding on to you. I've been in the hallway, no use for all the room. So what you wanna do? She told me, she said it's all for you. I did it all for you. Baby, it's all for you. No, no, no. Anyway, baby, just name the time. When I'ma come through, can you got me cruising under moonlight? Top down, playing new sounds while the wind blows over. Checking my max, head in the stack, keeping it tight. Do me a favor, girl. Can you keep it on for me? Keep it on for me like a shower. I need it to run for me. Hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. Now at the door, Mulay. you got something that's showing what's Talong. still you expect me to make it do pleasantries, baby, I'm yours. Talong. You got on, but I want it. Nagkitsay sa ilalim. We can play a song while I'm holding on to you. I've been in the hallway, no use for all the room. So what you wanna do? She told me, she said it's all for you. Pikadili yung gata. Pikadili yung brito yung lutuin natin. No, no, no. She said it's all for you. May order na ako doon muna ako. Parinuguan. All for you. Doon ka bumili. Doon. Yan. Nag-graduate sa kalengke. Hindi. Yan o. Kasi order na ako dinuguan bukas. Kasi bukas birthday ni Bayaw. Right. Hindi na. Yung gata na yung ating ibibira. Ano? Yung nagata. She said it's all for you. I did it all for you. Baby, it's all for you. Pure nagata. No, no, no. Dami kaayo. Lagyan na natin ng asin. Baby, just name the time. Silyadong marami. Can you get me cruising under moonlight? Top down, playing new Right. sounds while the wind blows over. Luto na. Checking my maps, head in the stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Simulan na natin magluto. On for me, keep it on for me like a shower. I need it to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something that's showing what's underneath. Still, you expect me to make it do pleasantries, baby, I'm yours. Love what you got on, but I want it all for you. We can play a song while I'm holding on to you. Nakasalang yun. Ipilid yung may gatas ito naman sa prito. She told me, she said it's all for you. Lasan ko mo. I did it all for you. 4 na piraso. Baby, it's all for you. Digi. She said it's all for you. I did it all for you. Baby, it's all for you. No, no, no. We could catch a vibe here, Natanong ko pa. I'm in your Lalo naman. Dito. Nakakasin. Makialam. Kahit ano. Sa isip. Sumunod. Huwag ka na. I did it all for you. Baby, it's all for you. Hello. Saan mo?
Kasi na yung cellphone. Ay, bakit mo ang labi? For viewers lang. Low sa 4. Ay, si Kuya Roy. Kaya Ray. Kuya Roy, silip-silip sa labi. Hindi, luluto ako na rin ano. Tatay Roy, may love shoutout. Sabi ko yun. Ikadilyo. Lalo ako. Nag-love shoutout Tatay Roy. Ikadilyo ang niluto ng paano din. Data, saka po ito. Yung data nakasalong na. Itong prito. Hindi ko pa. Ito na ba ito? May palaman to. Ito. Itong piprituhin ko. Ito, sa 4 na piraso na malalaki. Roy. Kalamansi. Para sa gata. Ang dami nilang mga nickname. Ito mga kasi lasa niya. Ito ang lasa niya. Alin na ako sa mga coffee. Ang nakita ko kayo sa time lang ako andun si Lolo Rafael ni Coco. Yun siya. Ay. Ano sa 5? Shout out kay Ate Sara. Si Ma'am Jocelyn nag-live. Alam. Taloy. Alam niya tong luto na Galing to. kay Ma'am Jocelyn. Kami ni Tatay. Alam niyo yung luto na to, di ba ma? Alam. Sinanglay. Kidil yung diliw. Sa Bicol. Kaya mo kung pag-ano? Ha? Eh, pag-almusal lang mo. Gayat mo sana kung ano. Hindi, may gagawin pa ako eh. Yung palaman nito eh. Na? Palaman yan. Ano yan? Palaman nito, kamatis, sibuyas, bawang. Ay, itong Yan, kulo lang. ay, si Kuya Papi. Hello, Kuya Papi. Ping-ping. Ano, lapit na maluto. Bali yung sangkap niyan. Ano lang naman, sibuyas, kamyas, bawang, loya, tsaka kamatis. May pitchay sa ilalim para di lumikit yung isda kasi may talong. Tapos ito yung pampinali niya. Ito ang kailangan dyan. Pampabango. Ito na. Pampinali. Ayun na, ako nilalagay namin dito. Yan, lalagay yung kalamansi pag Ano sa 5? luto na. Tulog na, nasa US. Sabi mo, Kuya Papi. Bangon. Sabi na, duda ako sa ano, data. Paano?
Oo, may tubig yun. Dapat malapot yan. Meron ba? Yung binili mo? Yun. Yan, tapos na ko nito. Luto na. Patayin na natin yan. Ito naman. Gigisahin ko muna yung ano. Papi, sabi ni Kuya. Gisahin ko muna yung mga Brother sangkap. Burn, hello. Sabi ni Kuya Pinis. Saan ka galing? Yes. Ito na yung sangkap ng pampalaman nito. Kamihas. Andiyan na rin yung kamatis. May paminta na rin dyan. May bawang na sibuyas. Natikman niya natin po ito. Yung gata yung hindi. Kahit sino sa ulo sa kanila. Kahit sino. Kaya ko rin Robert. Kahit sino sa kanila. Kung pumayag lang yung table pumunta pa doon, nagluluto pa, pinapaluto ko sa papa nun. Kaso nagmamadali na nga sila. Ayan, pag nakauwi din si Kuya Roy. Lahat sila. Pag nakauwi din Sino pwede? Ako bahala sa inyo. Tambay ka Kuya Roy din sa bahay. Sangkap. Hanggat kaya. Basta. Wait lang. Mamaya. Yan, gisahin ko na yung palaman. Tapos magpiprito. Gisahin ko yung palaman. Sabay-sabay na. Oo. Sarapin sa latte ito. Baka na nandiyan. Ng Maria J. Sarapin siya ba? Shout out Hi Ate Checo ba kasi Baka nakasilent si Ate Ching. private. Si Ma'am Maria J. Amang At sa lahat. dito mo yung lahat. Oo. Ay, Andiyan na, nalagay ko. Yan yung palaman ng pikadilyo kailangan bisahin para matagal, para di masira. Nakalimutan ko dapat ginagawa na namin dyan sa mga kaunting data. Isa yan. sarap na ito. Sawa yung bigulan. Nabisa ko na. Palamigin mo ito. Tapos papalaman ko na. Ang pinakamasarap talaga, ano yun? Papalaman sa amin naman. Damihan mo. Hindi, kundi lang. Para hindi naman sasabit. Shoutout sa mga taga Bicol. Checking my maps, heading a stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Keep it on for me, keep it on for me. Kung taga Bato ka, alam mo yan. Downtown, pulling up, I finally made it, girl. Nalagyan mo muna lahat para pang-person. You got something that's showing what's underneath. Still, you expect me to make it do pleasantries, baby. I'm yours. Got what you got. At yun, last. Natalik. Yun yung natalik. Apa. At ako maglalagay na ako ng mantika. She said it's all for you. I did it all for you. Baby, it's all Ubus ba to? Hindi. Okay na? Tama na. Natalik na ba? we could catch a vibe here on this trip. I'm in your soul, you're on my hip. I want you and my fingers Masahe. all night on Unang salang.
Yan, unang luto. Ito na. Unang salang ito na. Picadillo. Ito na po. May una na akong naluto. Yan ang pinakang-advantage pag marunong ka magluto. Yan. Walang laman. Nasa ano po, ano gusto niyang makain. Niluto ko. Nahuli yung isa. Nahuli yung isa. Tapos na. Tapos na tayo magluto. Magpapahinga lang ako tapos maglalaba. Makakain. Kasi 9. Alis muna ako dito sa 9 o kaya sa 10. Tingnan ko na lang. Kasi kailangan kong umistra. Kasi sinusak nga siya ang sabi niya sa akin, pagpura mo na sa iwanan. Kailangan sa ako natin. Nakalang ko rin sa akin. Basta ang bilhin ko sa kanila, pag umalis ako, huwag lang siya maglalaba. Kasi 15 o kaya 15 o 14 babalik din ako. So 16 pick up. Buhay ko'y ganito. Wala na yata nakikita asa sa mundo. Yo, lagi. Ano? Sabit mo na. Ano mo? I did it all for you, baby, it's all for you. No, no, no. Anyway, baby, just name the time. When I'm come through, then you got me cruising on the moonlight. Top down, playing new sounds while the wind blows away. Checking my match, heading in stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Can you keep it on for me, keep it on for me like a shower? I needed to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something to show it. What's underneath? Still you expect me to make it through pleasantries, baby, I'm yours. Love what you got on, but I want it all for you. Apat na siraso. We can play a song. Right.